Hello, good evening, good afternoon, good morning. Hello guys, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng sariling subscribe button na may YouTube name nyo. So, una natin gagawin is go to media, background, piliin natin yung green, and then yung green, hanapin natin yung mas green. Okay? I-choose ko to green. So, adjust natin to. Yan. So, next na gagawin natin is kukunin natin yung picture or screenshot ng sariling YouTube name nyo. So, may ginawa na po ko dito. Ito, media, screenshot. So, pakita ko lang yung sample ko. In-screenshot ko siya galing sa YouTube ko. So, ang gagawin natin guys is i-crop natin. Okay, crop natin at kukunin natin yung ano lang mismo. Kukunin natin mismo yung name lang natin. So, copy. Okay. Baba natin konti. Crop natin sa taas. Okay. So, check. So, ang gagawin natin guys is palakihan pa natin. So, kukunin natin yung linya kasi medyo pangit. Ayusin natin yung crop. Okay. Okay. So, gagawin natin. I-press natin siya dito. Depende kung gaano kalaki yung gusto nyo. And then, okay. Next natin gagawin guys is kukuha tayo ng video. Dapat may video kayo na galing sa YouTube na dinownload nyo. Kagaya nito. Panoorin muna natin Kinuha ko siya, dinownload ko siya galing sa YouTube. Ito yung green screen. Green screen. ML kasi ng ML kaya screen. So, play natin. Kailangan mag-download kayo niyan para meron kayo. Sunod gagawin ay chroma key. Check yan. 28. Itugma natin yung 50-50. Then, yan na yung kinalabasan ng video natin. So, set aside natin yan para maganda tingnan. Ganyan natin guys para kunyari talaga magkasama sila. Okay, so play natin, tutugma natin, i-trace natin itong name, sundan nyo lang to guys makukuha nyo rin yan. Play ulit. Kailangan magkasabay sila ng dating. Ito. Kailangan lagyan natin ng animation pop siya. Okay. So, play. I-timing nyo lang po. Okay. Medyo timing na siya. Good. So, yung natira is ikat natin. Cut. Trim to right of playhead.
yung dulo. So, nakat na natin. So, i-play natin ulit. So, ayun guys. So, ang unang sunod natin gagawin is save. Kailangan nasa FHD 1080p para malinaw yung video natin. Skip, then save. Huwag kayong aalis sa akin ni Master hanggat hindi siya nasa-save. So, next natin gagawin is plus. Tapos, buha tayo ng video na sample. Oops. Sorry. And ito. Sa drawing ko. Ikutin natin muna, ha? No. Rotate. Okay na ba siya? Okay, rotate. So, ang gagawin natin guys is kailangan guys makalagpas muna ng 1 minute or 2 minutes bago nyo ilagay yung subscribe button. Kasi pag nilagay nyo, no, wala pang 1 minute, ilagay nyo ng subscribe button, baka mag-subscribe din agad sila. Ang mangyayari dyan, may spam yan, hindi yan papasok sa subscribe nyo. So, kailangan yung palagpasin ng mga ilang minutes